Pinoy Bus Driver TV. Magandang hapon. January 18. January. Doon pala. Doon dito na. Buksit na tayo. Ito yung mga traffic pumaling araw yung buksit dito sa Pagbilaw. Barod sa southbound. Mga southbound tayo yung buksit. May pulis na hapon. Alas 6 na siguro. Kaya daw yung mga amigo dyan. Alas 6 na. Ito ang sinibi ko. Sa YouTube, siriya ko na dyan nyo. Sa Facebook, si Bart Zanak. Sabi niya mo, si Bart Zanak, kita mo. Kaya na, siyempre na, kung isang na Pagbilaw ko dyan. Bawal na bawal. Always know that from what's our Pakistan.
Isa, kalahati na. Warta-warta, warta-warta. Babagal eh. Lumobay, war-barber. Buat ni pala dito ako sila one way. Bidibiyak ang kalsada. Hello amigo. Ikaw pala na yan. Ayun.
corner.
Melstart. Mag-CCR.